Hello, magandang araw sa inyo mga ka-From-D. Nandito naman ako sa bayan ng Cagsawa dito sa Daraga Albay. At sinamahan ko yung mga kaibigan ko na taga Manila. Since nandito na rin naman ako, ipapakita ko sa inyo yung napakagandang mga flowers, mga landscape ng halaman dito sa Cagsawa Ruins. So napakaraming tao ngayon pero maulan. At dahil maulan, ako lang yung naglalakad dito sa garden ng Cagsawa. So tara ka-From-D, gusto ko kayong ipasyal dito sa mga halaman, sa napakagandang mga bulaklak ng Cagsawa Ruins or Cagsawa Garden. Let's go! So ayun ka-From-D, dito pala ako sa may entrance ng Cagsawa Garden. So kitang kita dito yung mini cabana or kubo na kanilang tinatambayan ng mga tao dito dahil umulan, nagkukumpul-kumpul sila sa isang ayan, kabana na maliit. Siyempre napakaganda ng mga halaman dito katulad ng bougainvillea, mga ano to, yung halaman na ito parang yellow bell, tapos birdnest ferns ay nakikita nyo, napakaganda ng mga halaman dito. At siyempre meron din silang mga rubber tree na plants, roses. So ayun, dito naman ka-From-D sa isang tabi. So lumalakas kasi yung ulan. Dito muna ako sa medyo may daanan at pupunta ako dun mamaya sa bandang mga bulaklakin. Ito naman ka-From-D yung cosmos. May mga bingka plants sila, mga bingka flowers. Tapos ayan, nakikita nyo pandakaki plants, may mga daisies. So ayan, bilong-bilo ako ngayon na maglakad-lakad dito sa garden ng Cagsawa Ruins. Makikita nyo naman talagang napakaganda kahit yung mga grass, mga flowers ng mga plants. So ayun. At dito naman nakikita nyo yung mga bingka plants sa katulad ng parang peach. Ayan, peach. Tapos white. At doon naman sa bandang medyo malayo, makikita natin yung mga sunflowers, roses. Then ayun, napakaganda. Tapos meron din fish pan, saka yung mga cobra plants na nakikita natin na puting-puti yung mga bulaklak. But dito muna ka-From-D, tingnan muna natin yung mga halaman dito. Katulad yung nakikita natin na parang maranta, parang ganon. Tapos bingka plants. Napakaganda rin yung mga pagka-landscape ng kanilang garden. So ito bilong-bilong nga ako dito ka-From-D dahil maulan. Ako lang yung naglalakad dito sa garden, samantalang sila nasa sa mga kubo. So ako lang dito talaga. So puntahan natin yung mga bingka plants dito ka-From-D. Dalawang varieties lang ito, yung kulay pula saka kulay puti. Yung kulay, hindi naman ito matatawag na kulay pula, basta something ganon. Then dun sa medyo sa kabila, ayan yung mga parang marigold na maliit, yung mga bonsai na marigold. Then ayun, sa kapaligiran nito marami din mga roses na flowers. So ito naman yung parang marigold, pero hindi siya marigold ka-From-D, nakalimutan ko lang yung mga name niya. Then ito mga roses, iba't ibang kulay ng flowers, mga santans. At syempre hindi nagpapakita yung mayon, kaya ayun, maulap na maulap, hindi siya makita, kaya yung mga halaman na lang nakikita ko dito. Mayroon ding lavenia plants dito ka-From-D, flowering siya. So ito ka-From-D yung lavenia, medyo mahal yung variety ito ng plants. Medyo may kamahalan yung pag binili mo, lalo pag nasapat pa. At siyempre kung lumaki na, medyo pricey siya. Then puntahan natin dito yung napakarami ditong cobra plants. Nakita nyo yung mga puting-puti, pero dito naman yung napakarami naman ditong mga St. Peter fish or tilapia dito sa mini fish pan na ito. Ay nga, nagtatalunan sila. Tapos may mga pink lotus. Then ayun, cobra plants. Yun lang ang alam ko ka-From-D, cobra plants itong mga namumulaklak ng whites. Pero dati nung pumunta ako dito, yung mga halaman dito ay mga
santans at naninilaw dito sa bandang ito, pero ngayon naman ay namumuti. So ay meron din silang chile or sili. So ayan, medyo maulan, nakakatakot din, baka bigla akong madulas dito. So malalim pa naman itong fish pa na ito. At syempre mababasa yung shoes ko kapag nadulas ako. Kaya ingat-ingat lang sa paglalakbay. Kapromdi, ingat. So ayun, napakaraming plants dito. So hindi naman siya mabango, pero maganda siyang tingnan kasi nga pag namulaklak siya, punong-puno yung ano niya, yung pinaka top niya. Then Bandira Espanyola. So ayun, mga iba't ibang klaseng plants, mga flowering plants. Amarilis, Vinca plants, tapos ito yung parang Dunya Aurora na puti. Tapos napakaraming maliliit na palaka. Ayun, no, naglabasan sila kasi umuulan. Liliit pa nila. Oh, tatalo na yan. Ayan, tumalon. So ayan ang views, ang view dito sa napakagandang garden ng Cagsawa Ruins. At kitang-kita naman yung bell tower ng Cagsawa. Syempre hindi na natin makikita yung shorts kasi nga ruin na siya. Kaya tinawag na Cagsawa Ruins. So ayun. So palakas ng palakas yung ulan at syempre nagkukumpulan sila doon sa maliit na kubo. At ako dito naman ay malayang malaya na nakakalakad at namamasyal dito sa napakagandang garden. At dito nilipat na naman dito yung chili. Ang alam ko ito sa may entrance. Dati nung pumunta ako, yung chili na ito ay nandun sa may entrance ng garden. But medyo mas magandang tingnan ngayon Kapromdi kasi nga mas maraming plants or mas maraming bulaklak yung mga halaman. So mga flowering halos sila at sila. Kita-kita yung mga Vinca plants, tapos yung yellow bell, at yung mga white, Dunya Aurora na white. So ay napakagandang tingnan kasi nga pag puro bulaklak yung mga nasa paligid mo, talaga naman napakagandang pagmasdan. Oh, makaw na yung basura nila. So dito pa rin Kapromdi, kitang-kita dito yung mga flowering plants. Ayun. Sunflower, medyo malalaki na sila. Sunflower plants. Ano lang ito Kapromdi dito sa Bicol, seasonal yung mga ganitong sunflower. Kapag may pistahan, ginagawa ito sa mga bayan-bayan, sa mga barangay, tapos binagawang attraction kung saan mayroon pistahan. So dito naman Kapromdi, all the time naman siguro mayroon ditong sunflower plants kasi ano talaga ito Kapromdi, pasyalan, tourist spot itong lugar na ito, kaya palagi silang may sunflowers, yan napakadami. So dito naman Kapromdi, ayan, Hello Magayon. Hello Magayon, ibig sabihin nito hello maganda. Ang ibig sabihin ng Magayon is maganda. Yung hello is hula. Oh, yan. Hula, senyorita. So ayan, ang lakas-lakas ng ulan, baka madulas na ako dito. Meron naman ditong isang tumpok, puro mga bougainvillea na punong-puno ng bulaklak. So ay, hindi ko akalain na biglang lalakas yung ulan at siyempre ayun, masaya naman ang mamasyal dito kaya lang ulan. Malapit na kasi Kapromdi yung rainy season dito sa Bicol. Katulad ngayon na June, July, September. So talagang madalas na ang ulan ngayon dito sa Bicol, sa mga provinces, lalong lalo na dito sa mga southern Philippines. Siyempre kasama na yung Bicol region, papuntang Visayas in Mindanao. So ayun, maulan, wet season in the Philippines. Ayan ang mga flowers, magagandang flowers dito sa Cagsawa Garden in Cagsawa Ruins.
So ito nga kaprom din, napakalawak ng kanilang taniman ng mga sunflowers. At inahaluan na rin naman nila ng mga iba't ibang plants katulad na nakikita nyo sa ground, yung mga sunplants, pero maliliit pa. Pero may mga bulaklak na sila kaprom di. At konting-konti na lang ng panahon na antayin, magkakaroon na sila ng flowers na makakapal at syempre gaganda na rin sila katulad ng mga pinapakita ko sa inyo na suntan's garden or suntan's flowers sa mga bahay-bahay. Maganda rin yung mga scenic dito kaprom di. Ang problema lang kasi yung dinadayo dito kaprom di yung views ng Mayon Volcano, kaya lang ayan puno-puno ng ulap. At siyempre pag wala yung Mayon Volcano, yung garden, nakapokus sila sa mga flowers ng Daragang Magayon dito sa Cagsawa Ruins sa Albay, Cagsawa, Albay. Hindi ko alam kung ano to, kung school or hotel or kung something na resort. Basta maganda dito kaprom di. Pag napunta kayo dito sa Albay, huwag niyong kalimutan pumunta dito sa Cagsawa Ruins at punong-puno ng mga visitors ngayon kasi weekend. So ayun, ma-enjoy nyo pa rin kahit na maraming tao. Ma-enjoy nyo pa rin yung pamamasyal dito kasi malawak naman. Katulad nito, walang katao-tao dito sa lugar na to. So ako lang yung naglalakad. So swerteng-swerte ko kasi nga umulan, walang parang harang sa aking daan. Hello. So dito kaprom sa maliit na portion na ito, may mga orchids din naman sila, mga orchids na ano tawag dito? Then passion fruits, tapos kuya. So ayun. May mga ano rin dito. Calathea or Calathea na tricolors. Ground orchid, mga yan. At syempre mga flowering plants dito sa gilid. So, ayun yung magagandang mga halaman dito. Makikitang-kita dito yung mga halaman. Napakaganda at syempre very lush at makulay na makulay. Doon naman sa bandang may mga bahay na yan, dati yung tindahan ng mga orchids. So hindi ko na siya napuntahan ngayon kasi maulan, baka madulas lang ako. Pero dito na magaganda naman dito. Ito yung plants na ito yung plants na arrowroot. So kinakain yan dito sa amin, yung mga niya, yung laman niya, ginagawang taro. Masarap siya. Gusto ko maglakad dito kasi pinagpag ko yung mga putik na naapakan ko kasi maulan. Pinapagpag ko dito yung mga putik na nasapatos ko. So, mawawala yung bigat kapag dumadaan ako sa mga buhangin or sa mga pebbles na medyo malalaki-laki. Maganda dun sa may kubo na yun. Hindi, alis yung ulan eh. Kaya nga.
Parang ganda ng kulay niya. Ganda. Oo. Eh, kasi pagka yung parang malamig ba sa maganda kulay, di ba? Kasi nakikita pa yung maganda yung umuulan, no? Oo. Ayan mga ka-PROMD, nakita nyo po yung views dito sa Cagsawa Ruins or Cagsawa Garden. So maraming salamat sa inyong panunod at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para update dito kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat, Diyos mabalos, and muchas gracias.